time for DJ Raqi's Secret Files. Noong nag-inuman kami, saka niya inamin na nafo-fall na siya sa akin. Itago niyo na lang ako sa pangalang Tony. At ito ang aking secret file. Actually, gusto ko lang humingi ng advice. Sabi nila, if you found the right person at the wrong time, hindi siya yung right person. Because the right person will be there at the right time. First year ako nung nakilala ko si Justin. Bakasyon noong una kaming nagkakilala. Nag-message siya sa akin sa Messenger. Nag-message siya ng, "Hi po." At dahil hindi ko siya kilala, ang unang message ko sa kanya ay, "Sino to? Ano kailangan mo?" Oo, medyo mataray ako noon. Baka kasi promotion na naman yan ng kung anong product. At sumakto pa na ang dami kong iniisip ng mga panahong yun. Di agad siya nag-reply at na-curious ako kasi parang kilala ko siya sa mukha. Kaya ang ginawa ko, I stalked him. At napa-oo na lang ako. Siya nga yun. Siya pala yung basketball varsity ng school namin. Siya yung typical varsity jock na 6'2" ang height, broad ang shoulder, guwapo, habulin ng mga babae, artistahin ng peg. Para sa akin, ang overrated ng mga varsity. Feel ko, no offense para bang ball is life lang talaga sila. Yung may pagkabobo sa school. Kaya di ko talaga sila pinapansin. At parang lalo pang pinatunayan ng mga lalaking kaibigan kong varsity yung stereotype na ganun. Sorry na talaga guys, pero love you. Nagulat ako kasi nag-reply pa rin siya kahit tinarayan ko siya. Kaya napa-okay, sige, usap tayo ako. At nag-usap naman kami. Mabait naman siya pero naubusan ako ng English sa kanya. Kasi half Polish siya kaya may lahi. Nag-English. Noong una pa lang sinabi na niya na friends lang yung hanap niya. Kaya komportable kagad ako. Pinakilala niya ako sa mga tropa niya, sa bagong school niya at naging close kami agad. And that time, may girlfriend siya. So, para talagang tropa-tropa lang kami. Wala naman ako sa posisyon na magsalita kasi wala naman ako Magkaibigan lang naman kami. Kahit na napapansin ko na inaabuso siya ng girlfriend niya. Siya yung lalaki tapos may hinahon lang siya. Lagi siyang merong pasa. Lagi na lang siyang pinapahiya ng girlfriend niya pag lumalabas sila. Lagi na lang siyang sinasabunutan. At grabe yung pagkaselosa ng girlfriend niya. Pag nag-uusap nga kami, malayo talaga yung pagitan namin. Tapos kapag nag-aaway sila ng girlfriend niya, umiiyak siya. At todo comfort kami sa kanya.
Hindi mo akalain na sa 6'3" na height niya, grabe siya umiyak parang baby. At mas malala noong nakipag-break siya sa girlfriend niya. Sa condo unit niya naginuman kami. At sinabi niya yung dahilan kung bakit sila nag-break. Actually, siya yung nakipag-break. At ang dahilan? Dahil na-fall na daw siya sa akin. Sabi ko, o talaga? Mahina kasi siya uminom. Kaya ayun, nauna siyang tinamaan. Kaya binuhat ko siya papuntang kama at binihisan ko siya. Pinalitan ko yung t-shirt niya. Napaisip na nga lang ako ng mga panahon na yun eh. Siguro, yung alak lang yung nagsalita para sa kanya. At wala sa isip ko na maging kami. At the next day, may exam pa ako noon. Kaya umuwi na ako. After ng exam, nagkita kami. Tapos sabi niya, kami na lang daw yung hinihintay sa mall. Kaya sumakay na agad kami sa sasakyan niya. Yun pala, kami lang pala yung pupunta sa mall. Nadali niya ako dun. Gusto niya pala akong masolo lang. Nautakan niya ako dun, no? So, ayun. Naglaro kami sa time zone after nung hinatid niya ako. At nagtanong siya kung okay lang ba na maging kami. At sabi ko, ayoko. Nagpatuloy pa rin naman yung friendship namin. Hanggang sa third try niya, nahulog ako sa kanya. At sinagot ko na siya. 1 week after maging kami, biglang tumawag yung grandparents niya via video call. Pinapauwi siya ng Davao. At doon na daw siya magtapos ng pag-aaral niya. Alam niyo yung pakiramdam na gusto ko naman siyang intindihin. Pero hindi ko magawa na magkaroon ng long distance relationship kasi nakakatrauma na. Sinabi ko sa kanya yun at naiintindihan naman niya ako. Kaya that day, nakipaghiwalay ako. Sinabi ko sa mga tropa ko at umamin ako na siya yung first boyfriend ko. Umiyak yung isa kong tropa about doon. Umiyak din daw siya dahil sa mga pangyayari. Pero kinausap niya ako. Nag-uusap kami ng masinsinan ng kaibigan kong yan. Pero that exact same day, nakipagbalikan din ako. Narealize ko rin na mas maganda na sulitin namin yung time na natitira kaysa naman sa wala na lang. Masaya naman kami nung mga panahon na yun. Loyal siya, sweet siya, faithful siya, at romantic. Sa sobrang nadadala nga kami sa mga pangyayari, nakakalimutan na namin na oo nga pala, aalis siya. Nalaman namin na November 4 ang alis niya. Kaya nung first and last monthsary namin, we made love. And it was really amazing. Yes, our relationship wasn't near to perfection. Hindi kami yung mga selosa. And then, one day, may nag-chat na lalaki sa akin. Sinabi ko sa isang kaibigan ko yun. At ang sabi niya,
siya daw yung mag-chat gamit yung account ko. Sabi ko, ikaw bahala. And that day mismo, sinabi ko kay Justin yung ginawa ko. Pinasan ko lahat ng kasalanan. Mas maganda na kasing maging open kesa sa magsinungaling. Tapos nagalit siya. And that was our first and last fight. After nun, nagtinuna ako. Hanggang sa umalis siya. At sinabihan ako ng tropa niya na if you found the right person at the wrong time, hindi siya yung right person. Because the right person will be there at the right time. Nag-usap kami na pag umalis siya, break na kami. Pero pag bumalik siya at single pa kaming dalawa, we will continue kung ano man yung meron kami. We fell in love at the wrong time. Umihingi ako ngayon ng advice. If tama ba na hintayin ko na lang siya even though alam ko na may makikita siyang mga magaganda doon. At kung siya nga yung right person, di ba dapat nasa right timing din? And we both know na hindi niya ako kayang ipakilala sa family niya. At hindi ko rin siya kayang ipakilala sa family ko. Kasi hindi ako babae. Yes. Hindi ako babae. Isa po akong male model na merong 5'8" na height. I'm a discreet bisexual. So paano na kami? Ako si Tony at ito ang aking secret file.